na si Vanessa may pa-surprise. Oh my God! Totoo mo! Buti na lang si Pao bibili yung maliit. Oh my God! Uy, totoo ba yan? Oh my God! Totoo. Oh my God! Iba talaga ang road trippers na to, oh. Ang hero, di ba? Ay, ito ah. Bagay yung Oh, love. regalo ko. Ang nice na. Oh my God. Ang taray naman. Baka natulungan ko na magbaba. Grabe. Kaya pala, meron lang siyang pa-paper bag. Iba ang pa-reveal. Saan ring? Oh, saan? Hindi nang isabit yun. Oh, Kaya mawala. Punta tayo ng susi. Oh. Grabe ma. Hoy, grabe ha. So, yellow will be mine. Ha? Yellow will be mine. Ito isa. Ay, hindi, kay... Ito. Si Jen Sota. Ito isa. Ay, kay... Blue kay Jen. Walang blue. Meron akong Ay, kay CJ ang blue. Alam mo naman si CJ, maka-blue. Blue ka ba? Okay na ako dito, Bad. Magagamit ko to sa Vietnam. Yes! Go for... Benamano to sa Vietnam. Uy, bagay yung gift ko dito. Oh, sis, mas gusto mo to, sis. Ayo. Oh, di ba? Ay, oo. Gusto niya yan. Thank you! Sa akin na lang yung black and white. Okay. Ay, hindi, pero parang gusto ko yung yellow kasi mabilis makikita. Oh, thank you! Hirap. Oy, grabe. Grabe ito pa surprise na to. Mula sa Road Trippers. Meron na kami na kanya-kanya maleta. Hello? Parang masarap lang ito ng sticker ng pangalan. No? Pagawa natin. Medyo ilalagay ko sa kotse ko. Itatabi na. Oo, kasi maskip na tayo sa taas. Punta rin doon. Oo, halika, dali. Merry Christmas, thank you, ba? Uy, grabe naman to. Kasi nalagay ko bibili ko rin. Ilalagay yung mga ano. So, ito na mga moms, ako sa magpapatuloy ng celebration ng Kapaskuhan. Siyempre, tayo naman talaga, ang tawag dito, nakaugalian na nating mga Filipino. And I think sa buong mundo na rin, yung pagbibigayin ng regalo o aginaldo. Bagamat some of us is talagang ang gusto na nila is pera. Kasi at least, kung ano yung gusto nila, mabibili nila, di ba? And speaking of gift, napakarami ko pong natanggap na regalo. No, marami ako natanggap na regalo. Meron ding mga pera, mga nagpadala ng pera. To Ate Annalyn, Papa B, thank you so much. No, sa iyong mga pamasko. Who else? To my friends. Masat namin nila. Pag mo naalala ko mamaya, ano na lang natin, babanggitin natin. Ito lang talaga kasi ngayon. Yung isa sa mga what we call this, mini vlog natin. Mini pa ba to? Ang pagbumukas ko ng mga regalo at mauna na nga dyan ang nakakalokang pasabog na regalo ng aming Road Trippers family sister na si Vanessa. na si Vanessa. Ayan. Sa kanya po galing itong maleta na ito. Ang nakakaloka. Lahat kami may kanya-kanyang maleta, kaya naman abangan ninyo yan sa Vietnam! Dahil Road Trippers goes to Hanoi! Yes! Ako, sana maabot ako yung snow. No, gusto ko siya ma-experience yung snow. Yung malamig na klima, yung kasing lamig ng feelings mo sa akin. Huy! Okay, eto na! Ako naman! Dahil nga may mga pag-gift tayo, hindi na naman ito yung maleta. Dahil nasa loob ng maletang to, yung mga regalong natanggap ko. Ayan! So, i-open na natin, isa-isahin na natin yung mga gift na natanggap ko. Yung nga pala, kina Tita Carmela, Ate Carmela and Tita Melly from the Punay Clan, maraming salamat. Ayan, so meron tayong mga dumaraan ng mga sasakyan kasi malapit tayo sa highway. So, meron tayong gift. I have, ano to? A black and white. Ano ba to? Mula sa aking cousin, Ate Jo, Ate Eds, thank you so much for this. Ayan. So, I also have this Royal Dansk. Ay, meron din akong saan ba yun? I also have, nakalimutan ko ilagay. Ito ay galing po kina
Ate Carmela and Tita Meli from US. Thank you so much for this. Pasalubong and gift. Oh, iba pa yan. This one ay galing kay kina Idel and Nancy. Thank you so much for this. No? Kay Tita Celia, may pa-another spaghetti siya para sa New Year. Meron ako pang mahanda. Why not? Engineer CJ, thank you so much for this. Pero gusto ko na siyang ma-open para makita rin ninyo kung ano yung regalong. Oh, it's a planner. Senior notebook. Na. Naku, mukhang marami na naman po tayo maisusulat dito. Mga moms. So, ayan. Tignan natin siya. So, plan para nasa ganun dire-direction ang natin ma-achieve ang ating mga goals. Ito naman mula kay Rodessa, sa aming road tripper sister din. Aming classmate, batchmate. Sabi niya na maganda rin ito sa mukha. Ano kaya? Okay yung brush. Yes, thank you, Rodessa. Magagamit ko talaga to para sa pag nagme-makeup ako. Kasi maganda to eh. Para isang pahira lalo pag malaki yung pes. Ayan. I also have this one mula kay Gren. Gren, thank you so much for this. What's this? It's a, traveling bag. Pwede ko siya lagyan ng mga basang damit. No? Or, yung, tawag dito, yung mga shoes ko or heels. Thank you. This is from Ella. Ella. Yung gift ni Ella sa... Bakit may nababasa akong Las Vegas what's this? At syempre, ito naman yung bigay ni Luella. Ay, Machi! Ito yung para sa maleta. Cover. May pa-travel kami dito. So, meron tayo England, Las Vegas, New York, Istanbul. Naku, sana mapuntahan natin itong mga US state na to. Thank you so much. Sa napakaraming gift. Ay, meron pa pala dito. Yan. Mula sa aking Tita Celia and kay Gilbert. Thank you for this. May pabag. Tingnan natin baka may palaman sa loob. Kasi di ba syempre, iba pa rin pag may laman yung bag. Para mas benas. So, wala mga moms. It's a pure bag. Kalkalin natin. Baka sakali pa rin tayo. So, ayan. Thank you so much for this bag. Naku, panibago na naman po tayong bag. Mahilig talaga ako sa medyo malalaking bag kasi po, lagi ako maraming dala. Ako may mga pahabol pa tayong mga regalo. Ito kasama ito sa mga binigay ni Sister Van from Road Trippers. And, mula sa aking kapatid, ang t-shirt. Dahil alam niya, mahilig ako sulit. Thank you so much for this, sa aking hipag, sa aking mga pamangkin. Pinanay Ine, thank you din. At meron tayong, paserte daw, di umano, sa wallet. So, ilalagay natin siya sa wallet natin. Mula kay Ate Eds, thank you so much for this. And again, sa inyong lahat, maraming salamat. Thank you sa lahat ng suporta ninyo, sa mga pinaparamdam niyo sa akin. No, bagamat wala na yung pinaka-importanting tao sa buhay ko, you make me still feel so special by supporting sa lahat ng mga ginagawa ko, sa lahat ng mga plano ko, yung mga pinagagagawa ko. Maraming salamat. No? So, ayan. And for this, maraming salamat, Sister Vanessa, kina Andrew, sa lahat, no? Sabi nila to follow daw. Maraming salamat. To all my friends, sa lahat mga kapamilya, kaibigan, followers, na palagi nanonood. That's really a big gift na rin, no? Yung nanonood kayo lagi ng mga videos namin. And for that, abangan ninyo ako this coming January! Dahil nasa Hinaguan na ako. Yes! Nakabili na po tayo ng ticket. So, see ya, Hinaguan Nature Park. See ya, Social Climber Squad. And sa lahat ng ating mga followers na gusto mong manood ng aming mga kalokohan, good vibes, no? Siyempre, mga panonood pa man namin mga drama sa buhay. Ganon! So, once again, this is Ma'am G. See you till next time. Love. Thank you so much, gift. God bless you.